Hello mga kakusina! Nakagawa na ba kayo ng ganitong spring roll? Masarap ito pang merienda. Gamit ng bowl. Pagsamahin lang ang mga ingredients. Pork giniling. Pwede kayo gumamit ng beef or chicken giniling. Lagyan ng spring onion. Carrots na na-slice ng maliit. Pwede kayong magdagdag ng mga gulay na gusto nyo. Magdagdag ng asin at paminta depende sa panlasa mo. Magdagdag din ng egg bilang binder. Haluin ng mabuti hanggang sa smooth na yung texture ng karne. Pagtapos na itakpan at ilagay sa ref ng at least 1 oras. Maghanda ng seaweed wrapper. Ito yung regular na seaweed wrapper ng sushi. Hinati ko lang ito sa gitna. Maghanda rin ng rice paper. At tubig. After 1 hour ay pwede nang i-wrap ang giniling mixture na ginawa. Maglagay ng giniling mixture sa piping bag. Ilublob ang rice paper wrapper sa tubig hanggang sa malambot ito. At ilagay sa plato. Ilagay ang seaweed wrapper sa taas nito at i-pipe ang giniling mixture sa seaweed wrapper. Pagtapos na ay, i-roll ito. Gawin ito hanggang sa maibalot lahat ang mixture na ginawa. Pagkatapos ay iprito ito. Mapapansin mo pag prito ay sumisikip din ang wrapper nito. Try nyo ito gawin. Perfect pang baon sa mga picnic parties. Kung nagustuhan mo ang recipe na ito ay pwede mo itong i-save as reference at pwede mo i-copy ang link para i-share sa mga group chat ng families and friends nyo. Salamat po sa pagnood. Sana ay panoorin nyo pa ang iba kong recipes.